Ayan. Kapakita lang natin yung mga types ng illegal drugs. Pag sinabing depressant, yung downers yan. Sino uminom ng alcohol? As part of this depressant. Pampa, baba, downers. Ayan, yan po yung sample lang natin yan, yung alcohol. Kasi, pagwalsa tayo na sobra ng alcohol, ay delikado rin. Masira yung ating liver. Hindi lang yun. Pag nasok, lalo na, epekto sa utak natin. Diba? Ang alcohol, nari-ehab din yan. Yan yung sinasabi natin na gateway. Sa mga kabataan, habang bata tayo, huwag tayo niyan. Sino? Huwag iinom. Alcohol ay nakakasama sa ating katawan. Yung usually, yung mga matatanda na moderately. Pero sa ang advice ko, hindi dapat tayo na uminom niyan. Alcohol, delikado. Yan po yung mga iba't ibang uri ng depressant. Yung opiates, yan, heroin, morphine. Morphine, yun yung pagka pampakalma yan eh. Kasi usually yung mga sundalo, pag once sa gera, pagka natamaan sila, yan ang gamot talaga. Pampakalma. At pampak hindi maramdaman ng nasakit. Pampak sa manhid. Yan. Cannabis, lalo na yung marijuana, is downers. Makikita natin yung mga nag-aabuso niyan, nangumula mata, tapos wala sa tuliro. Yan. Pag once na observe dito kayo sa street, abisuhan niyo na siya o kaya bigyan niyo na siya reminders yung kamag-anak niya. Tigilan niya na yan. Delikado po. Next slide. Yan. Una po, depressant ka. Mamaya may tatanong kami kung ano yung mga types. Susunod, may quiz. Susunod, stimulant. Ibig sabihin, pampataas. Ang tawag niyan, uppers. Ang tawag niyan. Halimbawa niyan is shabu, bato. Yung sinasabing tobats. Yes, yan yung mga katawagan, street name. Sa street, yan yung mga tobats ba tayo dyan, o may bato, o yan, mga S, yan yung mga katawagan. Yan, kagaya ng nicotine, o tabako, kape, yan. Yung sobrang inom po ng kape, ha, huwag masyado kung paano yan. Yan, okay, yan. Yung slimming tea, huwag masyado sobra. Next slide. Susunod. Ayan, kagaya ng kape, no? Excessive. Pag inom ng, ayan, kape. Delikado, pampahit blood. Next slide. Demo. Ayan, yung mga kape ng kape. Masyado masobra ng coke, ha? Next slide. Hallucinogenic drugs. Hirap din kasi, no? Yan yung mga sinasabi ko kanina, isang sample niyan, yung ecstasy. Yung MDMA, methylamphetamine hydro, methylamphetamine, methylene dioxide, methamphetamine. Yun yung ecstasy. Sinasabi ko kanina, love drug, party drug. Karoon na kayo ng awareness na doon. Yan, ketamine, yung tawag dito. Ini-inject yan sa kamayo. Pampasiguro. Steroid ng kamayo. Pero yan, delikado po yan, lalo-lalo na ginagamit siya ng mga sex mania. Pag once na yan, diba, yung sample yan, meron na kayong siguro, na huli ng pinaya, yung paggamit yan, ay nag-bebenta niya yung mga iba't ibang bansa. Ginagamitan niya yung kung gusto niya yung babae, eh, hindi niya makuha. Siyempre, bite niya, pwede niya i-inject o inumin. Usually, pag once na na-inject yan, wala ka na sa tuliro, magagawa na ng lalaki ang kayang gawin doon sa babae. Para siya, yan, ketamine, isa sa illegal drugs. Na pang ano lang yan, na steroids siguro sa kabayo. Next slide. Ano yung una?
Depressed. Galing. Alisin ni Jenny. Galing. Sige, yun yung mga ano, no? Mapakita lang mamaya si, ano, bibigyan natin ng jacket siya yung very, ano, progressive at active. Nakikinig. May quiz tayo mamaya. Okay, ito yung mga ano, why people use drugs. Alam natin yan. Ano ba? Rejection, curiosity, usually curious. Siyempre bilang kabataan, curious sa bagay, di ba? Naman yan, para mahantayin dyan. Huwag tayo maging curious sa lahat ng bagay. Usually, hindi natin magawasan. Kasi bata tayo. Naging aware na kayo, matututo na kayo. Hindi na kayo mapupunta dyan o ma-encourage na gumamit o ganyan dahil nga nagkaroon na kayo ng age. Siyempre, eh, ganyan po yung mga epekto lang, no? Tapos usually, barkada, peer group, sino may mga barkada? Dapat huwag tayong magpadala doon. Next slide. Ayan, why do people use illegal drugs? Ayan, yung groups. Kanina, tinawag ko kanina. Sinabi ko kanina, saan? Upset. May problema. Dapat hindi, dahil may problema, lahat naman tayo may problema, di ba? Masosolve yan, hindi kaya masolve yan ng paggamit ng illegal na droga. Diba? Lahat tayo, usual na problema, lalo tayo magkakaproblema. Bill, next slide. Mabilis lang ito, huwag kayo magdala. Drug addiction, pag-chronic na, yun ang mangyayari, magkakaroon ng intervention, yung sobra na, hindi niya na kaya. Nasa katawan niya na kahit anong gawin mo. Chronic na yung sobra na, hindi na makontrol. Madami kong experience yan na kami, pagka meron ng, kasi kailangan, bago mag-voluntaryo sa isang patient, kailangan may decision yan. Pag na-comply na yung lahat, pag may order na, ang adak, pupunta sa anti-drugs, o kaya sa pulis, o kaya sa tanod. Kasi hindi na kayang pulihin. Kasi usually, yung magpapa-rehab, ayaw niya magpapuli. Kaya hiningi ng tulong sa pulis, sa barangay. Yun. Kaya pag mga ganyan sitwasyon, reminder sa inyo, hindi sa ADA, Anti-Drug Abuse Council, para mag-cater nung paparehab. Doon kayo pupunta, alam nyo na, baka sinakakalang ng ADA dito. Okay, alam nyo na, masinog sila. Ma-observe nyo yan. Anong masinog? Uubusin yung gamit. Binibenta na. Ayun, ma-observe nyo. Yun, sobrang lulong na. Lalo na, makaka-observe kayo bilang isang kamag-anak nila doon sa bahay nila. Obserbahan nyo yung sobrang magdamag na siya sa loob ng kwarto, kailangan bisitahin niyo naman yung anak niyo, yung kamag-anak. Kasi minsan, ang maganda na dapat, di ba? Pagkakain kayo, dapat sama-sama. Pag once na isa, yung wala, yung pala nandun sa loob ng bahay, hindi niyo siya kinumusta, di ba? Ganun dapat kinikira natin yung ating mga kamag-anak. Once na may naiwan, mag-aalala tayo. Di ba? Usually yun. Next slide. Saglit lang po ito, pasensya na kayo, ha? O yun yung mga picture ng mga... Nasa right side, 5 years nalulong, yun na yung picture niya. After 10 years, ito na. Nasa right side, ha? A left side. Sobrang lulong na ito. Yan. Next slide. Yung epekto ng illegal na droga. Usually, dahil nga gusto nilang masolve yung problema nila dahil masakit daw ulo, yun yung ginagawang solusyon para ma-relieve yung kanila sakit sa pangatawan. Pero hindi naman po, mali naman. Hindi natin kaya yung immune system natin pag gumamit tayo yan. Minsan usually nagka-convulsion sa sobrahan. Hindi kaya.
lalo na pag nag-take tayo ng mga kagaya ng shabu o kaya cocaine, turn, magkukumbulso, delikado. Lalo na pag hindi kinaya, utak, baka mamatay. Kasi diba, tayo nag-aala na pag kinukumbulso, pag sobrang taas ng lagnat. Ang ginagawa natin sa mga sano, kaya pag kami pagka mataas ang lagnat, unas. Parang dito lang. Kasi delikado dito. Next slide. O yan, ito lang po, no? Usually, pag tayo sa sobrang lulong na, tatlo lang mapahantungan natin. Kulungan. Either, kulungan, yun yung naka-posas. Meron pa, isa. Ano isa bang dalaw yung? Baliw. O yun, sobrahan na, di ba? Kung hindi pa sobrahan, sa hospital. Ano na yung pinaka-sobra? O yun, 6 feet below the ground. Yun lang naman yung nakakinig nitong ating awareness dahil nga tayo is sineselebrate natin yung Drug Abuse Prevention Week. I-cascade nyo. Ano ba yung pag-cascade? Sabihin. Sabihin sa mga kamag-anak. Ilan kayo ngayon? 50? I-multiply nyo. Paalaalahanan nyo yung mga kamag-anak na baka meron na silang ganun. Testo, may sinyalis na, di ba? Dito naman, wala naman siguro nagpapakita ng sinyalis. Wala naman, no? Meron? Pa. Meron? Yung mga kamag-anak nyo na wala dito, sabihan nyo. Remind natin, baka meron ng sinyalis sila. Usually, may mga sinyalis, makakita nyo sa gesture. Sa yung kanyang pananamit, yung sa kasuotan, nasa loob ng bahay, mainit ang bahay, di ba? Naka-jacket, naka-ano pa, salamin. Nakikita nyo, meron mga slashes. Yun. Para ma-remind ko habang maaga. Next slide. Sino mo ako mag-pray? Thank you very much. Doon lang po nagtatapos. Saglit, yun po yung parang hindi kayo masyadong saglit lang po yun. Usually po, itong drug awareness na ito, nililecture ko po sa mga kabataan, lalo na yung mga grade. Kami po is sa DEA officer dito sa Las Piñas. Nagkikater kami ng mga grade 5-6, tinuturuan namin yung mga kabataan. Para hindi na sila malulog, hindi na mapunta doon sa illegal na droga. Gumamit sila ng illegal na droga.